Mga katropa, welcome back to Honeyways TV. So for today's mukbang, meron ako ditong chicken and squid adobo. Black adobo. Tapos meron tayo ditong egg. Tapos Pepsi with lemon, tsaka kanin. So yan mga katropa, gutom na ako kaya kain na tayo. Dito muna ako sa itlog. Let's eat! Squid. Hap. Sarap. Okay din pala yung lasa niya. Yung ipagsama mo yung chicken tsaka pusit. Refreshing. Sarap.
Tuyo na yung sili. Paboritong ulo. Sarap ng Pepsi.
busog na naman si Honeyways TV. Thank you, Lord. So, mga katropa, mag-shoutout ho tayo ngayon. Shoutout ko lang po ang aking mga members na sina Jimwell Marte Vlogs, Jovi Tenorio, Raw and Cook Food ASMR, It's Me Grajin, Tim Jackson Lifestyle, The Foodie Bee, Mary Mukbang, Chikwang TV, Dogs Videos, Mother Shingu, Ma'am Shirubi, at si Hungry Kulet. Ayan. Sana po mga katropa, supportahan nyo po sila kasi marami po kayong pagpipilian na magagandang video sa kanilang mga channel. Ayan. At syempre yung mga supporters po ng mga Filipino mukbangers na sina Senior Maymay, ayan, si Ella Barlao, Sarah Good Vibes, Christine Cecil Ugawa, meron po siyang anak na si Maria Chance Vlog. Yan, sana po mag-subscribe po tayo sa kanya mga katropa. Itutour po niya kayo sa Japan. At si Abby Calderon, Let Calderon, Brenny Lagangan, Jessie Pastrana, Jason Laksamana, Lori Di Banayat, Isay Tisay, Nancy Suson, The Foodie Bee Armies, Angie Santos, Imelda Rojas. So that's it for today mga katropa. Kung nagustuhan mo ang video na to, don't forget to like, comment, share, and subscribe to Honeyways TV and click the bell icon para lagi po kayong ma-notify sa aking mga bagong mukbang. So see you mga katropa. Bye bye!